Oh, so ito guys, oh, may bagong kaaway na naman ng Rappler. Okay? This time, ang net 25 ng Iglesia Ni Cristo naman ang tinitira nitong Rappler. So sa kanyang uh, bagong post a few hours ago, uh, tinawag niya na net 25 spreads hate with vlogger style reporting. Vlogger style reporting, di ba? Uh una inaawa yung mga vloggers o so ngayon naman inaaway itong mga media outlets na critical doon sa opposition. So sabi dito, they lowered themselves to the level of internet users whose desire is to generate attention through hate and in the process earn money. Sabi ng isang journalism professor. So, yun po. Mabigat, mabigat. Saan tinutulak nyo palayo itong iglesia ni Cristo at Net25 sa kampo nyo? Di Mas, mas tinutulak nyo sila lalo doon sa... Pero anyway, basahin natin yung balita. Pagkatapos po, eh, mag-react po tayo. Okay? So, ito. Uh, Net25 DAO has been fueling hate and propaganda in the guise of news reports. The top target of Net25's attacks are Vice President Leni Robredo, her supporters, and other members of the media. These attacks have led to more hateful posts from other social media users. The, nest, the network has been mimicking the style of vloggers. who try to hijack the news genre on social media by using partisan content, vulgar language, and poor sourcing. The network ramp up its attack after the INC endorsed BBM uh, last May and early May. Data showed that this earned them more page likes and followers on Facebook. Ay, Diyos ko po. Sa akin lang ito ah. Ito yung isa sa mga rason eh. Kung bakit? kung bakit madaming galit doon sa kampo ni Lenny, doon sa oposisyon, sa Liberal Party, yung ganitong klase ng uh, mga parang holier than thou attitude, yun yung tawag nila dyan eh, na para bang sila lang ang tama, kami lang ang tamang journalism. ba? Diba? Yung kayo mga vloggers, hindi kayo journalism, wala kayong alam. Hindi kayo dapat i-accredit sa Malacanang, kami lang ang nandyan. O, oh, eh yung Rappler nga online lang din, wala namang mga ano. Pero 'yung nga, meron-meron naman silang mga ano. Meron naman silang mga ataw ito, mga sistema, mga editor and journalist and all that. Pero 'yun nga eh. Tapos ito, ito nga 'yung net 25 ang inaatake ngayon na dahil uh, critical sa oposisyon, eh tinatawag na din na ano, na parang vlogger din kayo. Pero uh, alam nyo, itong Rappler din na nagpapatalo talaga sa oposisyon, seryoso. 'Di diba? Kasi alam alam nyo, meron namang meron namang ano, meron namang sa mga reports ng Rappler, ah, hindi lang dito. May meron namang kumbaga meron namang uh, slice of truth doon sa mga sinasabi nila. Meron namang mga parts doon na totoo. Doon sa lahat ng mga reports nila laban sa sa administrasyon. Uh, pero yung kanilang presentation eh. Kasi pag oppose ka ng oppose, di ba? Eh, lahat ng nilalabas mo, eh, hindi mo kang credible, mukhang bias. Tapos you accuse itong mga mainstream medias and mga vloggers, itong like in net 25 at yung SMNI of course. Uh, you accuse them of being biased towards one side, pero what gives you what uh, parang bakit niyo naisip na meron kayong moral ascendancy para para magsabi ng ganun eh kayo din mismo perceive as very biased to the other side so parang parang Hindi, kami lang journalist dito eh hindi kayo journalist diyan di ba meron namang dun sa mga ilang reports nila dito tsaka sa previews meron namang parts diyan na totoo meron naman diyan galing sa kumagay alam naman natin na talagang SMNI is uh, biased yung net 25 lalo na nga nung huli is more leaning towards sa uh, uh, more favorable to Bongbong Marcos pero ganun din naman kasi yung Rappler kung sila yung constantly natatawag nang at yung presentasyon nila na para bang sila lang ang dapat na media na hindi din effective eh kasi pag tinatawag mong fake news yung mga vloggers pag tinatawag mong di ba hindi nga naniniwala yung tao eh. Nakita mo nga nung huling eleksyon eh. Alam mo ito din ang nagpapatalo sa oposisyon. Rappler is shaping the minds of the opposition kaya uh, hindi din manalo-nalo. Eh, hindi ako nagmamagaling. Yung side din naman namin, hindi din naman marami nakuha ang boto, pero hindi kami oposisyon, 'di ba? Pero, pero I want a healthy opposition Kasi para hindi din umaabuso naman yung nasa kapangyarihan at yung mga departamento na nandyan diba? We need a healthy opposition Pero kung ganito parati yung kanilang style Kung ganito parati yung kanilang na parating ano na lang na Hindi, dapat, lahat, uh, everything must follow itong mga journalistic standards na ganito. Everything mas ano. Uh, yan, yan hindi yan nagpa-follow. So, huwag nyo silang panoorin. Huwag nyo silang basahin. Hindi gagana yung ganun eh. Hindi ga Alam mo, nagbabago na yung media landscape natin. Yun ang hindi maintindihan ng mga ayaw sa mga vloggers. Nagbabago na talaga. Diba? Eh, sila nga itong dapat nakakaintindi. Sila itong online only eh. O, oh, eh, sila dapat yung nakikisabay. O, oh, ni wala mga vloggers sa side ni Lenny ngayon na lang eh. O, oh, yung mga vloggers ngayon ni Lenny inaatake ng mga BBM na ano. Pero yun nga hindi mo pwedeng hindi mo pwedeng ano lang eh, hindi mo pwedeng uh, tawag ka lang ng tawag. Ikaw fake news ka, ikaw vlogger, parang vlogger ka lang. Ikaw ganito ka lang. Ikaw hindi wala kang journalistic standard. Hindi pwedeng ganun eh. Kasi not, na, na balik, it's counterproductive eh. kabaliktaran yon nangyayari, mas nagagalit yung tao sa kanila. Mas nawawala ng tiwala yung tao sa oposisyon. Iba na yung laro. Diba? Yung laro ngayon sa online, may pagkamadumi talaga. Hindi ka pwedeng magmalinis. Hindi ka pwedeng magmalinis lang. Eh, nakikita naman ng tao na meron ka din namang uh, uh, ginagawa na hindi din ano, hindi din... Kung baga, you're not practicing what you preach. O, oh, kasi ang Rappler, eh, ay, may pagkabayas din ang tingin sa kanila. ba? Diba? Ah, ako, ako, hindi naman, hindi ako namimersonal. In fact, kaibigan ko yung ilang mga reporter sa Rappler, mababait naman sila. Pero I'm talking about the whole strategy of the, of the website. Yung, hindi na naman maintindihan talaga. Kaya nga, sinusubukan ko i-explain sa kanila, yung ganitong style, hindi gagana. ba? Diba? And, uh, Nahirap kaaway din yung iglesia sa totoo lang. O, tinan mo, yung abs cbn ano na nangyari? Ay! Diba? Eh, sila, rap lang sila. abs cbn na yun. Diba? Di, hindi din kinaya itong INC nung nag-report yung ABS. Pero, di ba? Uh, I mean, gets ko naman eh. Gets ko naman yung, yung, yung kung ano yung... Pero yung ibang presentation siguro. Yun lang ang, yun lang ang gusto ko sabihin. Hindi wag yung huwag hindi na gumana for the last six years eh. Ganun na naman ba ang gagawin nyo for the next six years? Di ba? So, we need a new opposition eh. 'Yun ang, ang pinunto ko dito. Dahil for a healthy democracy to thrive, kailangan to thrive, kailangan meron tayong uh, maayos at pinagkakatiwalaan na opposition. Di ba? Rappler is is shaping the minds nung nasa kabilang side. And hindi hindi din ano eh. Hindi hindi na pwede yung ganito eh. The media landscape is changing. Yun yung kailangan na lang maintindihan. Diba? So sana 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 mag mag iba ng direksyon kasi hindi na nga gumana eh. Diba? Ganun talaga eh. Ganun talaga eh. So yun lang po. So thank you very much. See you po sa next video po natin. Bye-bye.